computer now is Bluetooth. They put sensor on the computer connector, and now tablet only. They're checking now. Very high tech. The old one before is cheap. It's like a tester, but now everything is tablet. Now checking. Checking. It takes only a minute, not long. No DTC is good. Oh, now after replacing the cam sensor of the engine, now it's good. Thank you very much, Baba. Thank you very much. Hello, kabayan. Nandito naman po si Tekno. Nag-experience na ba kayo sa sasakyan nyo, Mitsubishi, na minsan nag-start, minsan na hindi? At nagpa-computer po ko, chinek ko na yung fuel pump, okay. Spark plug, okay. Napacheck ko na rin. Tapos yung fuel line hanggang dun sa engine, okay din. Tapos nagpa-computer ako. Pag ganyan ang problema, magpapa-computer tayo talaga. So ngayon, ang nakita nila yung cam sensor. Yung cam sensor nandun sa ibabaw ng makina. So pag hindi gumagana yung cam sensor, hindi siya magbibigay ng electric dun sa fuel, sa spark plug natin. So magka-crank lang siya pero hindi siya gagana. At chine-check dito sa parang palitan ng crankshaft sensor. May second hand kasi pag yung original 28 kD, dito maka-discount ka. Almost kalahati siguro. Ayan, dito. Puro mga spare, mga transmission. Meron silang mga piston. Marami mga parts dito. Crankshaft sensor na hindi na gumagana. So pag hindi gumagana itong crankshaft sensor, crankshaft cam sensor sa crankshaft nga, hindi magbibigay na ignition sa spark plug, so wala. So minsan pag malamig gagana siya, minsan pag mainit wala na, hindi na gagana. So yung mga second hand, hahanap kami ng sensor ng Mitsubishi camshaft sensor. Second hand here can buy, this good second hand, Yung mga second hand. Camshaft sensor. Aywas. Dito talaga ang bilihan ng second hand. Lagay na yung bagong camshaft sensor. Ito yung luma. Actually switch lang ito na nag-activate ng start. Okay na. Nagpalitan na yung camshaft. What do you call it? Cam sensor, Cam sensor. There are two sensors. One on the top is cam sensor, and one down there. This one, that's a crankshaft sensor. So on the computer, tell me this is the problem. So now okay. Thank you, Baba. Thank you very much. So okay na po yung sasakyan ko. So pag may ganong problema, hindi mag-start at ayaw magbigay ng power dun sa ignition, pa-computer natin. So ang problema pala yung cam sensor, okay? Cam sensor. Dalawa yan Isa sa taas at isa sa baba. Tawag sa taas cam. Doon sa baba crankshaft. So thank you po. Ngayon okay na. So pa-computer muna. Tapos may nabibilihan na yung second hand 8KD lang, yung bago 28KD yan. So ang laking mura po ang na-save ko. May 20KD ang na-save ko sa pagtamang yung pupuntahan. Maraming salamat po.